Sa gitna ng pabago-bagong panahon, ramdam na rin sa Naga City People's Mall ang epekto nito sa mga mamimili at tindera dahil sa epekto ng habagat kulang na ang supply ng ilang pangunahing isda na sinabayan pa ng pagtaas ng presyo. Ang mamimili na sadya sa may ng Barangay Kararaya na bigla sa biglang taas sa presyo ng isda. Actually, nagmahal siya. Especially yung last time ate yung galunggong, diba? Meron lang siyang 100, ngayon 200 na. And nung tapakaran kayo ate yung matang baka. Yes po, dati last parang weeks lang nakalipas po, parang ano na siya, parang 160 lang, 240 na ngunyan. So magabat na siya, especially duman sa mga minimum wage. Ayon sa mga tindera, ang madalas na ulan at pag-iral ng habagat ang dahilan ng kakulangan sa supply. Hindi raw makalaot ang mga mangisda kaya limitado ang huli. Dahil dito, apektado ang presyo ng isda pati na rin ang kanilang mamimili ay kumonte dahil namamakalan sa presyo. Day po makalahod, day makapadagat, makusog ang alon. Kaya kadikit man ang sira. Sa tala ng mga stall owner at vendor sa NCPM, tumaas ng 20 pesos kada kilo ang presyo ng karaniwang mga isda tulad ng rayado. Mula 120, ngayon ay 140 pesos kada kilo. Yellowfin 200, ngayon ay 220 pesos. Matang baka dati 220 pesos, ngayon ay 240 pesos na. Sa ngayon wala pang kasiguraduhan kung kailan babalik sa normal ang presyo ng mga isda. Kaya't ang payo ng mga tendera, magbaon ng pasensya at dagdag na budget. Regine Boy, CSN.